Hello guys, it's DJ. Hey, what's up guys? It's DJ. So welcome to my YouTube channel. So kagaya na nakikita nyo sa title below, gagawa tayo ngayon ng how I organize my Instagram feed. So magbibigay ako ng mga tips at magbibigay din ako ng mga recommended application para ma-organize na yung feed nyo. Hindi ako magaling mag-edit ng pictures, hindi ganun kaganda yung mga feed ko, pero just wanna share some tips na nakuha ko rin sa mga ibang YouTubers at sa experience. Bago yun, eto muna yung feed ko. So kung natuwa kayo at gusto nyo malaman kung paano ko in-organize yung feed ko ng ganito, just keep on watching. Choose a particular theme. So if you want your feed to be a yellow feed, a dark feed, a monochromatic feed, anything you want, just choose a one particular theme. So the pictures must have a common denominator. So dapat dun sa mga pictures na i-upload mo, may pare-parehas sa kanila. Pare-parehas ng color backgrounds, pare-parehas yung kulay ng mga bagay na pinipicturan. So to have a red feed, mag-picture ka ng red perfume, red bag, red outfit, red... Oo. Pwede kang mag-search sa Pinterest, sa Google, pwede kang tumingin ng mga Instagram feed ng mga vloggers, and just create na kung ano yung gusto mo. Tip number 2 is know how to edit your pictures. Yes, optional kung maglalagay ka ng filters, pictures mo, but editing your pictures can enhance your feed. For me, nag-focus ako sa colors. Kung gusto ko maging color brown yung buong feed ko, nagamit ako ng effects at presets or filters para maging color brown yung buong feed ko. Doon naman tayo sa unang application na share ko sa inyo na nakatulong sa akin how to organize my Instagram feed. The first app is the VS or VS Code. Meron kasi dito sa VS Code mga available presets na pwede nyo i-apply sa picture nyo. Merong C1, G3, and etc. Sa Google, makakapag-search ka na filters pwede mong gamitin using VS Code. So, i-edit mo lang yung option doon, gamit yung mga available na filter. So, kung mas gusto mo mas detailed yung pag-i-edit ng filter, I highly recommend Adobe Lightroom for mobile phones. Kasi dito, compared to VS Code, mas complicated pero mas detailed. Dito naman sa Lightroom, ikaw mismo yung gagawa ng sarili mo pencil. Pwede ibahin yung kulay. Yung blue, pwede mo siyang gawing violet. At panay pang may mga guides sa YouTube. Number 3 is to plan, organize, and arrange before you upload. I-arrange mo muna yung mga pictures mo bago mo i-upload. The application to do the job is VSCO. Meron din siyang feed doon. Pwede ka mag-upload ng pictures. Tapos, may organize muna bago mo pa siya ilagay sa Instagram. So, doon pa lang sa VSCO, makikita mo lang kung maganda ba yung pagkaka-arrange. Arrangement or organization key para maging maganda yung kakalabas ng Instagram feed mo. Kung may own method, paano ako mag-arrange ng pictures ko sa VSCO or sa Instagram, tawagin na lang natin yung alternate method. For instance, kung sa pinakita mo, dapat yung sa gitna na ilalagay mo is hindi na close-up picture. Para sa akin, mas maganda kung visible na yung background sa next pic. Hindi na siya close-up. Then another picture, it's up to you. Selfie, tapos scenery, tapos OOTD. Hindi yung puro selfie.
siya alternately. At nag-alternate ako ng filters. So, papakita ko sa inyo. Black, dim, tapos white, tapos black. So, doon sa taas, white, tapos black, tapos white. So, alternate method, it works out for me. In-arrange ko muna siya doon sa VSCO bago ko siya ina-upload sa Instagram. Number 4 is have a feed fixer ready on our phone. So, kung sa tingin nyo, medyo lumalayo na yung tip. Kasi hindi naman natin Humihingi ng tawad sa langaw na kanina papalipad-lipad dyan. Hindi natin maiiwasan na medyo lumayo tayo dun sa team na pinili natin. Have a feed fixer. Know how to edit. Kasi yung feed fixer, pwede mo siyang i-edit. So for me, fix art. So sa fix art, you can put your picture on a solid colored background. Pwede mo i-change yung background into something you want. Ibahin yung parang lighting pictures mo. I have also this technique that you can change the color theme. All you have to do is draw what color you want into the entire or background of picture, change its opacity and blend. Tada! It changes the color of something. Pwede ka mag-impon ng pictures. Halimbawa, nagpunta ka sa isang lugar na gusto mo yung mga scenery. Pwede ka mag-take ng photos. Hindi mo yun isasabay-sabay na upload. Kapag tingin mo na nag-iiba na nga, lumalayo na yung direction ng feed mo, pwede mo na doon i-upload yung mga feed fixer na yung tao. Tip number 5, show a variety of pictures. So, wag lang mag selfie, pwede ka mag-flat face, scenery, TV, and food, and editing. As long na babagay sa aesthetic na gusto mo. Ganun ko ini-edit at ino-organize yung feed ko. Sana nakatulong ako sa inyo at magamit nyo ang mga tips and tricks na naibigay ko sa inyo. So next time, itatry kong mag-film kung paano naman ako nag-e-edit ng mas elaborate sa mga nabanggit kong applications kanina. If you like this video, please click the like button and subscribe to my channel para ma-notified ka whenever I posted a new